Hi guys! Magandarang gabi niyo! Welcome back po dito sa Gandara SRU Channel for Showbiz Update Andito na naman nga po akong muli, nagbabalik ang nagmamaganda po ninyo kasi Smosong Kimpao upang magatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kimi and Paolo Avilino. and para nga po sa gabi nito ang mainit natin chika ay may kinalaman dito sa binulong ni Kimmy sa mga fans sa Melbourne. Grabe yun! guys, nako, hindi nyo kakayanin ito. Ang kimin nyo, hindi na nakatiis at umami na. Hindi na nakatiis, ipaalam sa kanyang mga fans para po siya ikasasaya at uh, ikatatahimik na po natin lahat. Lalong higit ng mga bashers uh, ay uh, nagsalita na itong si Kimi. Grabehan. Nako, ay mukhang meron pong makakalbo sa sobrang stress nito. <laughs> anyway, before po natin pag-usapan yan sa mga hindi pa po subscribe dito sa ating channel, pakiclick lang po ng subscribe button at notification bell na nandyan sa baba. Makikisuyo lang po tayo para bagay update at manotify po kayo tuwing may bago tayong videos, chika, balita, hinggal sa kimpaw. Basta po, mga balita na may kinalaman kay Kim and Paulo, sagot na natin yan. Samantala, unahin natin pag-usapan ito pong uh, mensahe ni Kimmy para po sa lahat ng mga breadwinner. Grabehan tong si Kimchu. Totoo naman talaga kasi napagdaanan po 'yan ni Kimi Kaya salute. Uh, sa lahat po ng mga breadwinner, maraming maraming salamat sa inyong sakripisyo para sa ating pamilya. Dahil uh, gano'n naman talaga, tulungan lang po talaga. Lalo na kung ikaw mismo, nakikita mo naman talaga uh, at alam mo yung hirap at alam mo rin naman na may magagawa ka, hindi ba? counting sacrifice lang talaga para sa ating pamilya. And uh, ano, darating ang araw, sabay-sabay tayong makakabangon natin kung bakit tayo naging breadwinner. All I just, all, all I want to say sa lahat ng breadwinners dito sa Australia is they're doing a good job and then um continue to be an inspiration sa pamilya nila. Kasi pag, pag naging breadwinner ka, siguro yung mga kamag-anak mo din hahanga din sa'yo and one day maging katulad din nila, ikaw. So you're doing a great job and may God bless you more and stay healthy and happy. O, di ba, napakaganda ng mensahe nitong si Kim na pagdaanan kasi talaga naman niya yan. Uh, ano we, eh, yung ginamit niya yung kanyang talento, lalo na alam naman niya sa sarili niya na gusto niya rin na yung kanyang gagawin. So, uh, bonus na lamang yung sinasabing ano, sakripisyo para po sa pamilya. More on, uh, ano naman po ito, pagmamahala sa pamilya. Kasi gano'n naman talaga guys, pagmahal mo ang pamilya mo. Uh, gagawa ka rin ang paraan para ma sa ikakagaan at ikabubuti natin na pamilya, hindi ba? And ayun nga, uh, ipagpatuloy lang kung anong ginagawa mo, huwag sa kung anong sul sola ng barkada, ng nasa paligid. Meron kasing ganyan eh, nasabihin, uh, inaalila ka na wala kang kalayaan, chu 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 ganyan-ganyan. Ang dami pong mga maling tao sa paligid, wag na lamang pong pakinggan as long as alam mo, mahal mo yung pamilya mo at ginagawa mo to sa pamilya mo. Hindi naman yan para sa kanila eh. Para sa mga nagsasalita sa gilid mo, wala namang ambag yan sa buhay mo. Kundi ang idown lang kayo pababa at i-distract kayo sa mga ginagawa nyo. Tama si Kim Chu, pati mga kamag-anak nyo, mapap mapapaproud talaga sa iyo, sa inyo. Sa mga OFW sa Australia, ingat po and we are so proud of you. Talagang uh, kita namin yung pagmamahal niya sa inyong pamilya. Anyway, dumako naman po tayo ngayon dito sa tinutukoy nga po natin na pagsasalita ni Kim Chu. Grabihan, napanood niyo na rin ba ang video ni Kimi na kung saan? Naman kinakanta nga po niya ang Mr. Right. Ikaw na ba si Mr. Right? Ay, meron pong pag-amin itong si Kimi. Hindi <laughs> na, siya nadulas. Talagang sinabi nga niya guys na ang Mr. Right niya ay eh, mukha na tagpuan na dahil meron siyang binigay na clue sa mga fans and ang mga fans gets na gets naman na ito and they are uh, they are very happy naman talaga kasi kuhang-kuha eh kuhang kuha ng mga tao kung sino yung nitong itong si Kim Chiu. So ito pakinggan po natin. Nauna nagsimula po ito sa ano sa sinabi ni Kim, grabe, natagpuan na talaga nila yung Mr. Right nila. Anyway, credit po pala sa may-ari ng uh, video na atin po ipi-play. Maraming maraming salamat sa pag-share at sa paayudang ito. Ang mga fans, Kim Pau fans, alive na alive na naman. Mukhang meron na naman pong mahihirap pang matulog niyan. Nakakaisip uh, ng sinabi nitong si Kim Chu kasi tugman-tugma naman talaga. So, dito sa video, sinabi niya, born in me, ang... Mr. Right. Uy, Kimi, kanino Mr. Right? Sa mga nanjan or sa'yo? Charot lang ah. Pero alam niyo naman kung sino po ang isinilang ng May. <laughs> alam ko, punch lang Tony ni Melbourne. Ah, parang sounds like May yung Mel then born. Born in May. Ah, Mr. Right. Pero kung ano, parang pwede rin sinasadya ni Kim Choo, Magaling lang talaga sumingit itong si Kimi eh. Naipasok eh. <laughs> Grabe yung pabulong, ah. kinchu. May pabulong sa mga fans. Huwag ah. kang mag-alala, Kimi, gets the gets namin yan. Huy, sino nga ba namang ipinanganak ng may Ha, basta para sa atin ang Mr. Right nitong si Kimi pinanganak daw ng May born in May ang kanyang Mr. Right ganorn, thank you so much naman Kim Chiu, sa paayudang ito Nako, marami na naman ang hindi po makakatulog yan basta basta huy grabehan tumatapang na talaga ang Kim Chiu nyo Kim Chiu, tumatapang na Avelino huy charot lang charot Well, eto na nga, guys. Eto na yung video. Pakinggan nyo ng maigi. Born in May. Word of the day. Born in May. Mr. Right. Yes. Nahanap nila na si Mr. Right. <laughs> Grabe. para nahanap na nga nila yung mga Mr. Right nila dito sa Melbourne. Born in May. Wale. Huwag na. Huwag na naisipin yun. May born. Uy, Kimi, grabihan naman yon na. Gets na gets naman namin yung punchline mo. Ano, na Melbourne, ganyan. Pero bakit uh, grabe naman makakonect talaga naman kay Paolo Avelino? Uy, grabihan talaga. Uy, parang sinasadya. Charat! <laughs> so, sabi nga niya doon, huwag nang isipin. Pero paano hindi isipin yon Punchline mo, konektado kay Papi Paolo. Si Paolo rin yung mga kanta niya doon sa Sultan Kudarat, konektado naman kay Prinsesa Chinita. Nung kantahin nga niya yung uh, Prinsesa, huy, grabehan talaga ang kimpang magpakilig. Uy, kahit hindi magkasama, eh, bumaba na at nabunot na bunot si Kim Chu hanggang sa si ibang bansa. Grabehan talaga. Anyway, kayo ba guys, kinilig din kayo? So, wag dito lang po muna guys sa so, ating update kayong gabing ito bago kayo mapuyat. Maraming maraming salamat sa pakikinig and don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates. Maraming salamat.